So siya na po ang naging videographer at photographer mga kaibigan. Nyangay boys, so nandito po tayo sa St. Mary's University ngayon. Ginaganap po ngayon ang campus tour natin mga kaibigan. Lahat po sila naglilibot na dito, makikita nyo po dito. Yun, sila yun. Mga freshmen po natin dito sa School of Engineering, Architecture and Information Technology. Pila-pila na po dito mga kaibigan. Pero mas marami po yung batch namin. Hindi ko alam kung bakit. Ako po ang official videographer nila ngayon mga kaibigan. Papakita ko na lang po yung output ko sa inyo in 3, 2, 1.
Takbo, takbo, takbo. Takbo, takbo, takbo. Takbo, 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 takbo. Sarap sa piling mga kaibigan na ito yung ginagawa mo na yung favorite mong ginagawa ay pinapagawa sa'yo. Para kang kumakain ng burger na may cheese. Masarap. Masarap. So, dito ako ngayon sa may kantin. Aantayin ko na lang yung pila ng mga nag-campus store. Pagod na rin si Zoomlens mga kaibigan. Dito tayo magse-set up ng ating Gorilla Pod at Zoomlens at Canon 1200D. Natin sila pumunta pa silang JBD. Nakakapagod, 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 nakakapagod. So next natin is the medical and dental clinic. Dito tayo magpapacheck kung mayroon tayong sakit. Pwede tayo magpa-check up dito. Tapos real talk, hindi naman nagagamit yan. Obvious mo? Assessment area kung saan yung mga NC2, for example NC2, yung mga ganyan. So dito ginaganap yung assessment na yan. Makikita nyo yung may bubong na yan. Dyan dati yung table tennis ng 4PE. Tapos real talk ulit dito sa hilarang tambayan ng mga lalaki. Maraming tourism dyan na magaganda. Obvious mo? For front office services, that's for the School of Business only. Dito ginaganap from other school, nag-a-assess sila dito for front office. Yung mga CE dito, ito ang midterm examination ng CAD. Mag-vlog ka la? Obvious mo? So siya na po ang naging videographer at photographer mga kaibigan. Dito na po tayo sa engineering building. Ang building na po ito ay ang building pa ng mga lolo't lola natin. Ano po masasabi niyo sa RS? Hoy, cellphone, magsalita ka naman. Unang tapak sa engineering building. Hoy! So, kamusta po ang pagbibideo? Ayos po, mabuti. Ayos, maganda. Maganda. Maganda tong camera na to mga Maganda kaibigan. po. I promote this lens. For Ano all the pong lens videographers, hindi ko alam, basta zoom lens mga kaibigan. Ano pong camera niyo, sir? Canon 1200D, sinaulang camera. Ano yan? Anong ginagawa mo? Tip number 1, Tip number 1. gamitin ang chan. Gamitin lang siya. Ito mga kaibigan, no? Ganito po gumawa ng cinematic effect mga kaibigan. Cinemax. Ito pong mukhang to, tignan nyo po. Lapit kayo, lapit. Lapit. Ayun. Ay ba, ayun. Ayun o. Di ba? Wabo. Sinong pogi? Ako. Stuck on you. Got this feeling down deep in my soul. Ikaw? Love Million is nasa second floor. Oh. Second floor ba? Third floor? Hindi ko alam kasi hindi ako pumupunta sa second Apopilo. floor. Anong gate ang pinakamabilis para makapunta sa Apopilo? Apopilo. Para sa akin gate 3. Pero yung mga tricycle driver ay buisit. Bakit? Kasi pag pupuntang gate 3 ayaw nila malayo daw tapos may mga kalaban daw sila doon. Ako, mahal ko pa yung buhay ko eh. Hindi ko alam kung bakit. So ngayon nandito na tayo sa A-building. Dito yung tambayan ko kasi lagi akong nag-absent. Yung A-building po, ang ibig sabihin po niyan ay ADSAS building. Ito po yung pag marami ka ng absent, bibigyan ka ng letter, pupunta kay mama mo, patay ka, drop ka na, wala na. Finish na. Binibideo po siya. Ano kayang binibideo niya? Wala, nandito mo tayo sa A-building. Dito po nagaganap po yung mga bayad. Nakakatawag po yung ginagawa, bigat-bigat. Tapos Hi, Sir Hi, Jeff. Hi. Kamusta po ang orientation ng CI? Dito na po tayo sa baba ng chapel. Yan sa chapel po pwede kayo mag-pray, pwede kayo umiyak. Pag nag-break kayo, pwede kayo umiyak dyan. Sabitan niyo si Father, mag-confess kayo. Ngayong araw talaga mga kaibigan, wala talaga akong planong mag-vlog. Kasi iniisip ko to, papa-edit sa akin mamaya kung umaga kong sinut, pati yung mass, yung orientation kaninang umaga, yung kain-kain, yung hilot-hilot. Makikita nyo lahat yun pag pinayagan akong i-upload yung video mga kaibigan. Palakpakan! Ginamit ko to pero walang gimbal tapos walang stabilizer. Tapos naka-zoom lens ako kaya shaky. Videoin daw po natin siya. So ganun po kumuha ng footage. Hindi po niya na-play yun mga kaibigan. Kamusta po ang camp tour? Nakakapagod. Kamusta po ang pag-explain mga miss? Okay naman. Pagod na ako. Pogi pa rin, pero pagod. Obvious mo?
Boring na, boring. Gutom na, gutom na, gutom na. Gutom na? Luigi. Okay, kainan na. Okay ka lang. Team building, pero natatay na. Ay, hindi pa ako hindi pa ako first timer. Meron pa ako kapag nag-video ako. Okay, malakas yung grupo natin mga kaibigan. Anong gagawin? Anong gagawin natin sa start? Glow. Gagawa tayo ng foundation. Gagawa tayo ng foundation. Tower. Pagod na. Pagod nang tumayo. One! One lang yan! Isang beses! Isang beses! Isang beses! Uy!